the feeling is very different. Diba? Pero yun nga. So, umuwi ako. So, sobrang yung reason. Isip ka, ayusin na natin. Hindi na ako umabot kanina dun sa pinuntahan ko kasi nagsara na yung office ko. So, uwi ko na tayo sa bahay. Punta na sa akin. Sige pa, kaya na sa akin. Sa akin. Ina mo! Uy! Ang gusto naman yun. Saan? Dito na po yan. Oh! Ayun na nga. Yan na. Pasok na tayo. Hi, mother. Ma. Pa. So, ito nga. Ito yung, oh, hi, Bonnies. Yung kasing ko. Isa to sa mga emosyon na hindi naman sa iniiwasan ko. It's just like parang kapag kapag nandito ako, syempre sanay ako na mama ko yung sumasalubong sa akin. Kaya yan, nakakapanibago lang. Kaya pag umuwi talaga ako dito, nalulungkot ako. And I know na kailangan naman talaga ring harapin yung yung lungkot, 'di ba, yung pain. Oh, this is our picture together, yung last Christmas namin together. So that's it, 'di ba? I don't have any choice kundi ganito lang. So bukas, asikasin ko rin dapat ko asikasuhin, gagawin ko rin mga dapat kong gawin. Ha? Yak ako. Ano ba? What do we have here? Oh, may mga groceries sila, mga stocks. So bukas may lakad ako, pupunta ko rin dapat kong puntahan. Lalakarin ko rin mga dapat kong lakarin. So abangan nyo po yan. Sa ngayon, hello, Ma! Are you here? No, so may mama. May papa pala. Andito rin siya. So, bye muna. Bibihis ako. Nagutom na rin ako. So, ayun na. Nakaligo na tayo kasi pa-hair color ako. Nandito ko rin yung mga reaction ko. Hindi na ako nakapag-video kasi ang dami namin kwentuhan at chikahan. Hindi ko na rin i-share sa inyo kanina. Anyway, so, ayun nga. Bago ang lahat, ang dami nagpi-PM sa akin. Ang dami nagko-comment. No? Yung mga daw. Nako, kung napanood nyo po yung aking video kung bakit po ako uuwi ng Manila, maunawaan nyo na maiintindihan ninyo. And sana, huwag nyo isipin na umalis ako sa farm kasi may nakaalitan ako or may nakaaway ako o meron ako hindi nakasundo. Hindi ho yan totoo. Ako na po mismo magsasabi sa inyo, okay po kami ni Brenda. Hindi nyo kailangan magkomento ng kung ano-ano. Na kahit sino sa mga Bex, no? It happens po na siguro nito mga nakaraang araw o nitong nakaraang linggo is napaka-busy ko lang talaga doon sa night cafe. Kaya hindi nyo po ako madalas na nakikita sa mga videos nila, sa mga live nila, sa mga vlogs nila. And so am I. Ganun din ako. Hindi ako masyado nakakapag-vlog sa Hinaguan Farm. Hindi ako nakakapag-vlog na kasama sila. So, but hindi ibig sabihin na bakit hindi ako nakakasama sa kanila is
magkakaaway kami o hindi kami okay. Hindi ho yung ganun. No. Sorry, siguro yung iba baka na misinterpret yung mga titles ng videos namin or mga tinatawag na clickbait, no, to be more catchy, no, yung aming mga videos. Pero yun nga, wala po. Kasi based din sa mga comment na iba kung nababasa ninyo, wala ko kayong dapat isipin or kahit ano against sa ibang Bex, especially kay Brenda. Kasi wala naman po, no? Kung sakaling magkaroon man ng tampuhan, kaming magkakaibigan, I guess that's really normal, no? Bilang magkakaibigan, not because ganito yung ugali ng isa o ganito kasi siya. Hindi ho yung ganun. Normal na yun kasi magkakaibigan kami. Kung magkakapatid nga, nag-aaway-away pa. Kami pa kayo magkakaibigan na. Especially, magkakaiba kami ng ugali. Diba? Kaya, you don't have to worry or to think exaggerated na kaya ako malis kasi gano'n. Wala hong gano'n. Purely business ang inuwi ko po dito sa Manila. Kailangan ko asikasuhin ng mga dapat kong asikasuhin. Personally, na kailangan ako mismo ang pupunta dito. Ako ang haharap, ako ang pipirma. Ako mismo ang maglalakad. Kaya po ako umuwi. Okay? Regarding sa aming mga Bex, wala naman. Naging busy lang talaga. Kahit naman po ako, no, ako I really admit, aminin ko po talaga sa inyo na sobra akong naiinggit. In a sense na nakikita ko na ang saya ng mga vlogs nila together. So, dahil nga busy ako, may mga iba akong ginagawa, pinagkakabalahan, hindi ako nakakasama sa kanila. So, nakakanood na lang ako ng mga videos nila, yung mga maliliit nilang clip, no? And, that's okay. Kasi, for me, kasi pinili ko to, kung ano yung mga pinagkakabalahan ko ngayon, hindi lang naman po kasi para kumita ako ng pera. I'm doing it kasi nagiging busy yung utak ko, no? Sabi ko nga sa inyo, napakarami ko ring mga silent battles na gusto ko siyang anong tawag dito? Gustuhin ko man siya matapos agad at masolusyonan. Hindi pwede. Hindi siya basta-basta masusolusyonan agad. Hindi siya basta-basta matatapos agad. Pumasok tong Ma'am Shiji Eatery, malaking naging tulong sa akin kasi nagiging busy ang utak ko. Hindi ako natutulala, hindi ako nai-stress. Hindi ako masyadong problemado, hindi ako naapektuhan masyado. Kasi nga busy ako. May iba akong, kumaga yung utak ko, imbis na nandun ako sa problema, may iba akong pinagkakabalahan. Then at the same time, nagagawa ng solusyon yung problema ko. Kasi the more na nag-i-stay ako dun sa pag-iisip ng problema at hindi ko nagagawa ng solusyon, wala. No? Hindi siya kaagad-agad basta masusolusyonan yung problema ko or problema namin ng family ko. No? That's why naging diversion yung Ma'am Shiji Eatery. Nang sa ganun, hindi ako masyado nag-iisip. Alam ni Brenda to, alam ng mga Bex ko, ano yung mga pinagdadaanan ko. Yung bawat nangyayari na problema sa akin. Especially sa family ko. So, kung feeling ko siguro kung wala itong Ma'am Shiji Eatery, baka may ibang baka mas mabigat yung problema na dumarating sa akin. No? Kung ano man yung mga naging experiences ko, pinanggastos ko doon sa business ko, imbis na bigay ko doon sa solusyon, doon sa problema, baka mas mabigat pa. Mas maging mabigat kasi isip lang ako na isip ko sa kukunin. Isip lang ako na isip kung paano ko susolusyonan yung problema. No?
Pero dahil nga may ginagawa ako, may pinagkakabalahan ako, at least nagda-divert. So, nagkakaroon ako ng ibang idea. Mas pinag-iigihan ko yung pagbibideo ko, yung pagbablog ko. Bagamat hindi ko sila nakakasama, still thankful ako sa inyo ng mga nanonood. Kasi with you guys, dahil sa panonood ninyo, kahit paano, may pumapasok na income sa akin. In addition sa Ma'am CJ Eatery. No? Kaya, dun sa iba na na-disappoint or nalulungkot kasi hindi na ako nakakasama sa mga videos and vlogs nila, thank you, no? Kasi nahanap nyo ako. Ako man, sabi ko sa inyo personal, ako man talaga naiinggit ako kapag nakikita ko sila, nagbablog sila together na magkakasama. So, sooner or later, again, pag hindi na ulit busy, makikita niya naman po ako. Umuwi pa rin ako sa hinaguan, nagkakasama-sama pa rin po kami, nagkakausap-usap pa rin kami, nagkakakwentuhan pa rin kami. It's just, naging busy lang talaga. Umuwi ako dito, hindi dahil may kaaway ako. Again, dahil po ito sa mga dapat kong gawin at asikasuhin. Especially para sa family ko, para sa akin, sa sarili ko, para sa bahay ko dito sa Antipolo, para sa lupa ko, no? Everything. No? Wag niyo na pong isipin kung ano man yung ibang issues, basta okay po kami. Yan lang. Siguro, kung minsan na OA lang kami, you know, sa aming mga titles, pero we're okay. I assure you that. You know? Sinusuguro ko po yun sa inyo na okay ang lahat. Okay? So, maya-maya, pag natuyo na tong aking hair, magre-refresh na ako kasi bukas maaga pa ang ganap ko. Malalaman niyo po yan. I-video, i-vlog ko rin kung ano yung dapat kong gawin. Kaya kung bakit ako umuwi ng Manila. Na sabi ko nga kanina, napagsarahan ako ng opisina kanina kaya hindi ako umabot. Kaya bukas ko na lang siya magagawa o maaasikaso. Okay, so, for the meantime, bye for now. Relax nyo ng inyong mga mind. And, ano ba yun? Huwag nyo na lang isipin yung iba. Basta okay po kami. Okay? See ya. Again. So, siguro, 1, 2, 3, 4 days from now, nasa hinaguan po ako ulit. Makikita nyo ulit, magkakasama kami. Okay? God bless you everyone. Good night, good morning, good afternoon sa inyo lahat. This is Ma'am CJ. God bless you and I love you all.